It's yummy. It's good. It's yummy. It's good. It's yummy. It's good. Pinagsardan ka? Pagsalita yung kasama mo, uupakan ko yan. Kahit matanda, papatulang ko yan. Sa uli-uli, kilala mo man o hindi, matanda man o bata, dapat marunong kang gumalang. Palagi mong tatandaan ha, na kapag nakikipag-usap ka, kakilala mo man o hindi, dapat gumalang ka. Hindi mo nga kilala yung tao, tapos mananapak ka agad. Umpe pang loading. Di talaga loading. Nagkape pa signal na. Yamati yun. Kasi saba mo. It's yummy. It's good. It's yummy. It's good. It's yummy. It's good. Oh. Bigbigat pa ilaan. Kasla ka na kitikita eh. Matsasalakan rice. It's yummy. It's good. Matsasalakan rice. Okay si sabam. Sardan ka man. Makapapero ta sa alam. Papatay sa hugsala. Salaman ni Mercedes ko. Barbaring sinubiyanan kami. Yeah, boy. Women. Ay, uri nga ramida. Madikag sinublana na dyan. Suka na kan. Magitam to ah. It's yummy. It's good. It's yummy. It's good. Yay. Bilisan mo, Mercedes. Ang bagal-bagal mo maglakad. Mahuhuli na tayo sa pupuntahan natin. Ba't ka ba nagmamadali, ma? Sino ba yung pupuntahan mo doon? Balita ko kasi pupunta daw dun si Baak. Tara na. Yeah, boy. It's yummy. Saan mo? It's good. Ayan pala si Andres. Yummy. Tanungin natin kung nasan si It's Baak. good. It's yummy. It's good. It's yummy. It's good. It's yummy. It's good. Pinagsardan ka? Andres, ba't hindi mo kasama si Baak? Nasaan siya? Wala po siya. Nandun sa tindahan bumili ng yellow. May ang over kasi. Ay, Mercedes ko. Sinong kasama mo? Mercedes, sino naman yung isang yan? Si Dimsi, ma. Ex ko. Ex mo? Anak naman ng tinapa. Pati mukhang bulate, pinatulan mo. Naging baga ni mama na. Dati, nuwang lang, tatabulati ka ka na. Ice cream, mami. Ice cream bad. Kumita ka niya, Dani, oh. Ang gwapo ka mo ta. Pagsalita yung kasama mo, uupakan ko yan. Kahit matanda, papatulang ko yan. Hoy, bulate. Huwag mong pagsasabihan ng ganyan yung mama ko. Ha? Mama mo sa Mercedes? Oh, no! Ma, bless po. Huwag mo akong hawakan. Ano, uupakan mo ko? Upakan ka no, kinagunggunam. Yan. Ano-ano kasi sinasabi mo sa mama ko. Hindi ko naman alam na mama mo siya. Ma, sorry na. Huwag mo akong matawag-tawag na mama. Masampal kita dyan eh. Ma, hayaan mo na. Makano. Agbibising ka, ma. Sa uli-uli, kilala mo man o hindi, matanda man o bata, dapat marunong kang gumalang. Opo, ma. Palagi mong tatandaan ha, na kapag nakikipag-usap ka, kakilala mo man o hindi, dapat gumalang ka. Hindi mo nga kilala yung tao, tapos mananapak ka agad. Buti nga sa'yo. Buti nga sa'yo. Ano, ice cream god? Tara na nga, Mercedes. Andres, pakumustahan mo na lang ako kay Baak ha. Minsan naman dumalaw kayo sa bahay. Yeah, boy. Ma naman. Tanda-tanda mo na. Yan ka na naman. Kaya muna ako, tara na nga. Ano? Atake na gunggunam. Aging lalaing kang tumot. Sapak-sapak. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Andres, silpo mo, nabatin! Alipata mo sa cellphone ko. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.